What's up guys? DownShiftVinci. Tutulak na naman si Vinci. Okay guys, ano lang to, mabilis ang vlog lang dito sa Caloocan. Kasi bili ako ng full reset para dito sa R150 Fi ko. Ano lang, mga mumurahin lang na full reset. Kasi yung gustong reset talaga, tawag doon, ayun, tawag dito eh, yung ano, V4 ba? O matagal ko nang gusto yun eh, kaso wala nang RCB ganun. Walang RCB na B4, kaya bibiling ko, hindi siya RCB pero version 4 na itsura. Then papakita ko rin sa inyo paano ikakabit yun guys. Kasi nga, dati kinabit ko yung S2 ko full reset, binalag ko yun pero hindi ko pinakita kasi yung pangit nga na pagkakagawa ko doon ng vlog ko doon. Ngayon this time, yun nga, pakita ko sa inyo paano ko ikabit yung full reset na version 4. By the way guys, may specific brand ako na hinahanap eh. Kasi kung papansin nyo, dati kasi na akong gumamit ng MTR na brand. Ang bilis niyang maputol guys, to be honest. Ang bilis niyang maputol. Kaya hindi na ako bibili ng ganong klaseng ano. Hindi ko sinisiraan yung brand na yun based on my experience lang. Kasi ang bilis niyang maputol, nakakainis. Kaya ito, hanapin ko yung Speed Furious na brand. Yung kasi guys, subok ko na yun. Ang kaibahan lang naman kasi ng mga ganitong klaseng ano, reset versus RCB, ano lang, yung ano, bolts. Tsaka syempre yung quality pa rin, syempre. So ayun guys, napapagod ako ba yan? So ayun nga guys, hanap ako ng reset. Then pakita ko sa inyo paano ikabit. Okay? Yeah. Tanong ko lang. Ito na. 1.8 to, no? Okay, boss. Okay, tayo boss. So ayan guys, nakabili na ako ng MKN na rearset. Kakabit ko na lang, iuwi na lang ako, tapos kabit natin sa bahay. Okay? Yeah. Dyan. Ito naman tayong aso na ito eh. So ito na guys, pagkabit ka ng rearset, tanggalin ko muna itong mga ito. Tingnan nyo, ito yung rearset to. MKN ang brand. Mas gusto ko yung ganitong design eh. Diba? Mukha pa rin siya single. So, tanggalin muna natin yung mga parts. Ayan yung mga kunin. Ito mga sukat na ito. Oh, yeah. Sakit na na. Parang ginamit ko dito. Nakumuha ng bakal. Mahirapan sa bakal. Mas madali siya kung ganito pa ganito. Gusto ko sa adjustable yan. Gusto ko sa pinakataas. Pataas ang patakan.
ito mapingi na itong ano ko eh. Kabitan na ito eh. So, pinito ko pa siya ng isang washer or dalawa. Ito naman ganito. Wala lang. Kaya ko na extra ang ganito since buti na lang yung ano ko. Dati ko rin ay ganito. Kaya na lang po dito. So guys, ito nakuha ko siya sa dati kong rearset na naputol din dahil sa semplang. Kaya yan, i-washer na siya. Dito siya tama na. Nangyayari sa ito kung ano part na to tumatama dito, unlike dun sa S2 na rearset, hindi naman tumatama. Kailangan ko munang lumagan to guys para itong butas dito, ayan, butas na yan, pasok ko tong bolt. So lulugan ko muna to. So yun, yan ulit. Ito tama. may clear pa, may clearance pa. Yung ano kasi, yung S2 na ganito, rearset, walang ganito eh, walang pakpak. Unlike dito sa version 4. Arte mo kasi gusto mo pa na version 4 eh. Kasi yan, saka natin kapit pa. Ano na yun? So guys, tingnan nyo, kapos. Hindi siya tugma yung butas. Wala, hindi abot. Hindi abot yung butas. Kaya ang gagawin ko, papabutasan ko to para sumakto dito. Ay, ang hassle naman nito. Kapos kasi bitin eh. Bitin itong part na to eh. Kaya yun to muna. Patatapakan pa naman yan. Pero syempre gagalaw-galaw yan. Pero punta ko machine shop after nung after ko makabit lahat to. Kainis eh. Anyway, kabit na natin tong part na to. Next, ito medyo komplikado ito eh. Kasi may brake master pa eh. Tapos i-reroute ko tong cable. Kasi anyway, no choice.
So ganun guys, ikot ko lang to, tapos papabutos ko yung kabila. A few moments later. So guys, mabilisang vlog lang kasi tingnan nyo, umuulan. Then yun nga, nagmamadali rin kasi ko kasi so yun nga, mamayang gabi, babiyaya ako pa Bicol kasi doon ako kala Casey ako mag New Year. So anyway guys, yun nga, mabilisang vlog lang. Ito na yung rear set. Nakabit ko na siya. Tapos yung pinabutas ko nga dito kasi hindi siya sakto. Ayun ito yung butas. Nakapote ko. Yan yung butas guys. Yan, pinabutasan ko na lang kasi itong part na to kapos siya eh. Ewan ko kung lahat ng version 4 na rear set ganito. Pero yung sa sa S2 ko dati na rear set, hindi naman kapos guys. Sakong sakto lang talaga siya. Kaya nagtataka ako bakit kapos yan. So yun nga, advantage ng ganitong classic rear set compare sa sa single rear set lang. Yung single rear set ko kasi guys, yung RCB, ang taas ng foot peg nun. Ang taas ng peg nun. Kaya yung dito yung nakalagay yung yung passenger pegs. Bali nandito lang yung yung tapakan ng passenger. Kasi ito gentong kalas yung yung sa rear set ko na RCB na single rear set. Kaya ano nangyayari, nakaganto na yung paa ko. Tapos yung paa ng backride ko, specifically kay Casey, naka-tiptoe din siya. So ako nakaganyan, siya naka-tiptoe. So uncomfortable siya guys. Uncomfortable. Hindi siya komportable eh. Pero unlike ngayon dito na malayo na yung yung distance ng passenger pegs tsaka sa driver foot peg. Kaya mas comfortable na siya. Then meron din mga guys, single rear set na mas mababa. Mas mababa ang passenger pegs, pero wala ko kasi makitang stock nun eh, like Bushi, Yoshimura, Apido, yung mga ganong klaseng single rear set. Malayo yung passenger pegs, tsaka malayo yung tapakan ng driver foot pegs. Pero yun nga, sa RCB mataas talaga. So yun lang guys, mabilis ang vlog lang kasi nga mamayang gabi uulan. Oh, ito pa pala, pansin nyo diba, dapat kapag mag-full rear set kayo, mas mahaba dapat ang brake hose nyo kasi dapat dito nakalagay yan eh, or dito sa likod. Pero since yung brake hose ko maikli lang, kaya ang ginawa ko, siniptay ko na lang siya. Ayan, pero so far hindi naman na siya natatanggal. Pero malakas pa rin naman yung brake, like yan, diba? Nakakalaman ko, pero hindi ko siya maikot. So, tas eto pa pala guys, kapag magsi-single mag-rear set din kayo, hindi ko kasi alam kung paano kinakabit yung nito, yung switch na itong brake master pump. Kaya ang ginawa ko, nag-hydraulic ako. Nagpalit ako ng hydraulic switch. Ayan, ito guys, yan. Yung part na yan, hydraulic switch yan. So, nabili ko MKA ng brand imbis na Speed Furious, tapos nabili ko siya ng 2,800 guys. Dito sa part na to, plug and play na lang naman eh. Whereas dito sa kabila, kailangan pa talaga magbutas. Pero pag sa Raider na hindi FI, alam ko hindi na kailangan magbutas eh. So yun lang guys, mabilis ang vlog lang since yun nga, sa mamayang gabi pabiyahe ako pa Bicol. Ang plano ko ma-upload to bago matapos ng taon. Kaya advance happy New Year sa inyo guys. Pasensya na kung walang shoutout ngayon or what. Kaya pasensya na talaga. So ayun nga guys, biyahe ako mamaya Bicol. Kaya for sure pag na-upload na to, nasa Bicol na ako. Then ito pa pala, since nasa Bicol ako, doon ako mag-New Year, ang mangyayari niyan guys, mga susunod na araw hindi ako makakapag-upload ng video kasi ang plano namin, babiyaya ako ngayon pa Bicol, tapos January 4 na ako uuwi. Ilang araw din nang akong magbabakasyon doon sa Bicol guys. Kaya ilang araw din ako mawawala. Kaya pasensya na kung wala kung mawawala ako ng ilang araw. Kasi ito nga, ito pahabol lang din. May mga pending vlogs pa ako, pero yun nga, hindi ko pa na siya na-edit. Itong dalawa lang madaling i-edit eh, kaya ito muna i-upload ko. So yun nga guys, pasensya na kung walang shoutout, walang kung ano-ano. Salamat sa pagnood, sa pagla-like, sa pag-share, sa pag-comment. Ang comfortable na itong kapote ko. Anyway guys, you all know the drill. Ride safe. Peace out. Ingat sa akin guys.
Advance Happy New Year. Huwag na kayo magpaputok ha. Mag-open muffler na lang kayo. Yun na lang gamitin yung pang paingay. Ay nako.